Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nadine's Secret File. Si Nadine na nadiskubre ang mga sikretong itinatago ng kanyang mahal. Una, may anak na pala. Pangalawa, ikinasal pala. At yung iba pa niyang na mga nadiskubre, may mga babae itong si Mark pero lahat ng yon tinanggap niya. Tinanggap niya hanggang sa napagod siya at siya ng kusang bumitaw. Ngayon daw, okay naman siya sa buhay niya kaya lang may mga what if siya. At ang balita niya tungkol kay Mark ay nag-asawa na at meron ng anak. So what if daw hindi siya napagod? Magiging okay kaya sila? Totoo kayang magbabago na si Mark? Palagay niyo ba may pag-asa pang magbago ang isang manloloko? Ganon. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin mag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Matt Vito. Ang masasabi ko lang sa iyo, Nadine, ay ipakulam mo na lang si Mark para makabawi ka man lang sa sakit na idinulot niya sa iyo. Shoutout po ang bago kong helper na si Carlito Basco, Bernard Jason Keboy, Christian at Greg Edgar Bailon. Maraming salamat sa pakikinig ninyong lahat. Ikaw talaga, Matt Vito, ha? Gusto mo ha, na may pakulam na maganap, ha? Legit ba yung kulam? Meron ba talaga nakukulam? Anyway, hello sa nakikinig ngayon na si Don Feria. Kasama si Renuel Tuwad at Shaira. Sabi niya dito, ang masasabi ko lang basta Mark, manloloko. Hoy, grabe ka naman doon. Ay, anyway, eto naman sabi ni KCJ Valuis. Malamig na gabi sa lahat. Ang masasay ko lang for tonight's secret file to our letter sender Nadine. You are a strong woman with a strong personality. Biruin mo yon, nagloko na ang jowa bells mo, pero hinayaan mo pa rin. At naging desperado ka. You are willing to give everything for that person you love. Pero deep inside, yun ang ikinakasakit ng damdamin mo. Ibinaba mo lahat. Pride mo, hiya mo, pati panty mo. Ay! Kasama pala yon sa naibaba. Pero once a cheater, always a cheater. Nagbago nga siya, pero huli na ang lahat. Thank you po, DJ Rocky from KC Valuis. Thank you so much, KC. Actually, binaba niya na lahat, no? Pride niya, yung hiya niya, yung pagkatao niya, pati panty. Para lang maibigay ang lahat, pero hindi pa rin siya naging sapat. Eto pa sabi ni Gab. Mabuti na lang at itinigil mo na ang pakikipag-usap kay Mark. Magdudulot lang yan ng kaguluhan sa iyong buhay. Hanap ka na lang ng lalaking walang sapit at yung ikaw at ikaw lang ang pipiliin. Salamat, DJ Rocky from Gab. Ito naman sabi ni Jason, niloko ka niya. Period. Lubayan at magpakalayo-layo ka dyan. Focus sa sarili at sa sariling buhay. Hi din po kay Boss Louie. Sabi niya rito,
Hindi kayo dapat nakikipag-live-in sa isa't isa, lalong-lalo na kung bago pa lang kayo. Pero kung kailangan mong magtipid, sige, makipag-live-in ka. Kung nahuli mo, ay dapat hulihin mo pati ang ibon. Yung ibon sa pera, yun ang mga kunin mo. Para kahit nasaktan ka, uuwi ka naman sa inyo nang nagwagi dahil may pera ka. Charot with darot. Anyway, eto pa sabi naman ng ating kabisyo na si Tambay Love. May mga bagay talaga na hindi na kayang ayusin. Mabuti na't sumuko ang ating sender. Ilang beses ba naman siyang niloko ni Mark? Nagmakaawa, lumuhod. Ay, basta Mark talagang pangalan. Alam na this. Yan talaga ang mga pangalan ng mga likas na babaero. Oy! Hindi deserve ni sender ang ganyang klaseng relasyon. Move on, magtira at mahalin lalo ang sarili. Happy Wednesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Hi din kay Darwin Russell. And hello din kay CS. At ang sabi niya rito, tahimik lang yan. Pero hahay, maraming chicks as in manok. Hayaan mo na lang talaga si Mark, Nadine. Mas okay na wala siya sa buhay mo. Humakot ka na lang ng maraming pera nang sa gayon ay hindi mo kailanganin ang ibang lalaki sa buhay mo. Pero diba, hindi naman yan tungkol sa pera lang, kabisyo eh. Diba? Joanna Austria, hello din kay Patrick. Hindi naman siya tungkol sa pera-pera lang. At hindi rin naman siya tungkol dun sa may bahay, makipag-live-in ka, agad-agad, hindi. It's about the character of a person. Kung pipili ka talaga ng tao, hanapin mo yung taong may magandang karakter. And more than the compatibility, yung magsaswak yung gusto ninyo or naintindihan nyo yung bawat isa, look for a person with character. Good character. A decent guy, and a man of integrity. Ano bang ibig sabihin ng integrity? In Tagalog, integridad. Meaning, kahit hindi ka nakatingin sa kanya at hindi mo siya kasama, gagawin pa rin niya ang tama. When nobody is watching, you are still making the right decision and doing the right thing. Yan yung man of integrity. Yung iba kasi ang hinahanap na lang, man of, hindi honor to naman. Man of, malaki, hoy! Diba? Man of integrity. Pili ka. Sige. Man of integrity versus man na malaki ang hihi. Anong pipiliin mo ton? Oh, man of integrity tayo, diba? Yung malaki, yung sabi dito ni Angelica, tagay mo na kami dito. DJ Rocky, kasama namin si Kyla. Okay, sige. Dami mo ng hurtful moments sa DJ Rocky. Grabe naman kayo. Kung yan lang din naman yung pinag-uusapan natin, mag-beer call tayo sa April 21 sa Love Radio Manila para sa San Miguel Pale Pilsen. Anyway, eto na nga. Nadine, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Medyo mahirap din talagang move on mula sa isang relasyon na puno ng sakit at pagkabigo. Syempre yung idea mo of having a relationship with Mark, iba eh. Sobrang ganda eh. Ang ganda ng simula ninyo. It all happened so fast but the feelings were there. Everything were going smoothly until na-discover mo na meron pala siyang anak na hindi man lang niya sinabi sa'yo.
na ipakasal pa pala siya sa iba. Na hindi naman daw valid yung kasal nila kasi magkaiba ng relasyon. Pero kahit na. Ay, wait lang. Sabi pala dito ni Boy Pindot, April 10 yung next beer call. Talaga ba? Akala ko April 21. Okay, sorry. Na-mixed up ko lang. Okay. Dami kasi natin schedule, alam mo na. Wow! Thank you so much sa mga client na nagtitiwala sa akin. But anyway, moving forward, eto na nga. Iba yung naging idea mo of Mark dun sa reality niya. And you have to stick and believe sa realidad ng buhay. Kailangan mong mapahalagahan ang sarili mo. Hindi ka naman nagkulang. Lahat nga ibinigay mo eh. Kailangan mong bigyan ng atensyon ang sarili mo. Kailangan mo bigyan ng oras ang sarili mo. Hindi naman madaling mag-move on. Hindi madali, pero hindi imposible. You can always move on and take your time to heal. Oo, may mga magagandang memories kayo together. Pero alam mo, kabisyo, na-realize ko na minsan kailangan mo na kamuhian yung isang tao para makamove on ka. Para mandiri ka sa kanya. Para layuan mo na talaga siya completely. Kasi kapag nakikita mo pa yung good sides of a person o yung taong minahal mo, tapos cheater naman, feeling ko babalik at babalik ka dun sa taong yun at hindi mo mapaninindigan kung ano man yung dapat maging desisyon mo. So, rurupok at rurupok ka. Pero kapag itinatak mo sa isip at puso mo na etong taong to ay manloloko, oo, mabait siya, masaya siya kasama, malaki ang kanyang integrity. Ano siya, man of malaking nanti. Oo. Di, okay, ganoon. Pero, again, ang question, kaya mo bang makasama tong taong to at makatulog gabi-gabi na kapag wala siya sa bahay ninyo, payapa kang makakatulog? Kaya mo ba yun? O hindi ka makakatulog kaiisip kung nasa na ba tong lalaking to? Hindi ka mapapayapa sa sarili mo at kapag ang isang tao hindi nakapagbibigay ng kapayapaan sa'yo dahil lagi kanyang pinag-iisip, kung meron siyang ginagawang mali, may mali yun. So do not hold on to those memories as if sobrang grand na mga nangyari sa inyo. Oo, may mga naggawa siyang maganda sa inyo. Pero tandaan mo, you became so desperate. Lumuhod ka pa dito sa taong to, you begged. Hindi pa ba sapat lahat ng mga ginawa mo para masabi mo talaga na tuldok na at hindi kuwit ang para sa love story ninyo ni Mark? Sana yung goodbye talaga dito sa iyong secret file ay goodbye. No turning back. And I hope mabuksan mo ang sarili mo sa panibagong simula. Ang pagtatapos ay isang panibagong panimula sa panibagong yugto ng buhay. Nasa libro ko yan, Rocky Secret Files. Kaya huwag kang matakot na sumubok at sumubo ng bagong potahe. Kung dati nakatikim ka ng crispy pata, try mo naman next time, lechon. Charot with harot. Well, Nadine, tandaan mo, kung dati ex mo si James Reid, pwede ka naman na ngayon na iba na yung jowa mo, di ba? Ano mo pangalan ng jowa ni Nadine Lustre ngayon? Pogi yun, tapos businessman pa. Oh. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me raketera@gmail.com. I gotta say, BRB has a bathroom break for top secrets.
At bago po ako mag-BRB, gusto ko lang i-shoutout sila Mar Encarnacion, sa mahal niyang si Gaygay Espanyola. Nakikinig daw sila ngayon sa Mindanao, Davao de Oro. Maraming salamat. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Nadine's Secret File. Metro's